baton han imo problema. Karamdang na nagahapag hin mga sagton para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla ha imo. An baton han imo problema. Nadangat hayo tagsa nga panimalay kada alas 9 ngadto alas 10 itong Thursday. Ikan halun ngadto Sabado. An baton han imo problema. Waray problema. Okay, gabi nga tanan mga kasangkayan. Adios di masusuna. Welcome na lawat kita na aton programa An baton han imo problema. Inauton ta nga ada kamo hamao pa nga kahimtang mga kasangkayan. Siguro ada kamo iyong mga sala o tapos na kamo panihapon. Kumusta po kayo? Magandang gabi po sa ating mga kaibigan at sumusubaybay sa palatuntunang ito. Ang programa na ang layunin ay tulungan po kayo sa panalangin na po anuman ang iyong pinagdidaanan ng mga problema, anumang mga suliranin. Ito po ay may kalutasan. May lunas po sa pamamagitan po ng pananalangin. This is a live prayer and counseling. Ako po si Kuya Joel. At ako si Ate Beck. Magsisiring maupay nga gabi ha iyong atanan. Nga welcome ka mo na atong programa An baton na nimo problema. Amen and amen. So, kumusta ka mo mga sangkayan? Sa ating mga kaibigan dyan sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao, ay patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon sa lahat ng panahon. Na kahit po tayo ay dumaraan sa mga pagsubok ng ating buhay, ay meron pong lunas po anumang mga klaseng problema na dumarating sa ating buhay. Kaya ating pong hingin sa Diyos gabing ito ang panalangin upang tayo po ay tulungan ng Panginoon. Ate Beck, manalangin muna tayo para tulungan Okay tayo. mga kasangkayan, mag-ampo anay kita. Waray problema. Ate ka muna mga kaibigan sa pong technical problem. Technical problem po tayo. Magpapalit po tayo ng mic. But welcome po ating lahat. Minsan lang ito nangyayari sa ating buhay. Pero masaya po kami ni Ate Beck na kayo po ay nandito at patuloy ko po kayong pagpalain ng Panginoon. Glory to God. Yes. Kukuhaon ng Diyos anuman nga problema. Praise the Lord. Okay, mag-ampo anay kita mga kasangkayan. Amay nga baraan da mo nga salamat Ginoo hani imo paghigugma haamon yan. Salamat ang kusog nga imo gihatag haamon kinabuhi. Salamat o Dios han waray katapusan nimo nga pag-atiman, yang paghigugma, pagpamati haamon. Salamat Lord. Ikaw, anamon tatay, halangit nga nahigugma. Nga, damo nga salamat. Yan ang gabi, Lord. I-bless mo, Ginoo, ang mga viewers na amon. Nga, nantanan, Ginoo, among pagabuhaton niya na among gihalad kanimo, O Diyos. Ikaw man ang tagiyan ni ini nga tanan. Pinaagi ang ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. So, kumustahin natin Ate Beck ang ating mga kaibigan. Welcome na welcome po ang ating mga kaibigan. So today is Friday. Okay. Biyernes. Ito ang araw na pinakahihintay ng mga may trabaho sa gobyerno. Ito man ay may trabaho ka sa buong linggo at least. Lalo-lalo na sa ating mga estudyante. Woohoo! Ngayon ay Friday at sana ay tayo makakapagpahinga. So ngayong gabi ay patuloy po tayong makikinig ng mga mensahe ng salita ng Diyos. At tayo po ay magkakaisa upang tayo po ay manalangin sa iba't ibang uri ng mga suliranin. Ate Beck, pangumusta at imo mga kasangkayan, Ate Beck? Okay, mga pangumusta. Ay, anay, Ate Beck, kumusta ka na ngayon? Kumusta ka na? Ate, maupay nga gabi, Kuya Joel. Alright. Kung ako timo, kumusta na, Ate Beck? Nagtitikagwapo lagi hapon. Amen. Kaupo na natin mga viewers. Alright. Okay, mga viewers naton, mga pangumusta gikan ha iyo, kumusta na kamo dida ha iyo, mga panimalay?
Nga ng Diyos, mga panalangin ha. Iyo, bisan pa natin mga kasangkayan, nga ato harayo, ato ha ibang bansa, no? Damo na tato mga sangkay. Yes, oo. Ida Kuwait, Jeddah, Singapore, Hong Kong, ano pa, USA, California, tanan ha Canada, maupay nga gabi, maupay nga adlaw, ay yung tanan. Yes. Ha Saudi Arabia. Ngayon, didagya pa Samar, nga mga kasangkayan naton, at Balongan, didaha. Din pa nga dapita Samar. Northern Samar, Western Samar, Eastern Samar, basta Samar. Nga nabiliran gihapon, anasib mga Cebuano, Southern Leyte, nga dihan Leyte, at tanan naton nga mga kasangkayan, maupay nga gabi iyong atanan, o glabos ang atanan, dini hatanawan, dito ha Cebu, gihapon gaya, Cebu, na Ormoc, na didiha Sokod, Southern Leyte, Haliluan. Maupay nga gabi ha aton. Nga tanan mga kasangkayan, nga ng Diyos magabindisyon na aton niya nga gabi, aton mga pagampo, nga ang Diyos mga panalangin, nga maghahatag ha aton ning kusog ha aton mga kinabuhi. Nga naton mga viewers, salamat Yes, aniyo oo. pag-share ha naton programa. Aton ira mga timeline, aniyo mga messenger, aniyo mga sangkayan. Damo nga salamat. So, yan ang aga para pag-start na naton program, bagong umaga, bagong pag-asa. Alright. Para na ato Hallelujah. na tanan. Umabot na liwat ang bagong nga aga, ngan ini nagahatag imbag nga paglaom. Kung kagabi man ikaw nagmasurugon, tungod ang problema nga dirig mo naiilo. Yan ang aga sangkay ko, maaamkon mo ang kamurayawan. Magsarig kala ha Diyos, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabuga, anaton din papasan. Ha mga pagampo naton, kita magin madinaragpon. Di ka magruha-duha, ken Jesus kala magsari. Ha iya mga igin saad inula lauman. Iyaan suok masangkay, marigon nga sarandigan. Iya aton nagsasaad, nga diri kita niya kayaan. Lalara, pag-ung aga, lalalara, pag-ung paglaom. Alright, mga kasangkayan. Padayon kita mga pangumusta, yung mga kasangkayan, di Burawin, Leyte. Pati dito Imos, Cavite, Tansa, Carissa, Grain Gate, ngan Makati, ngan maupay nga gabi gihapon hanamon mga anak, yung Jojo, ani Hana, pati Jairi, na kung mga anak, Jedediah, maupay nga gabi gihapon. Oh, Jedediah ngan, adi na pa most especially, Kuya Joel, anong paborito? Hindi ito. Ani mo 2 years old nga viewer. Oo. Daton ngalimtan kan Joaquin Luna. Magandang gabi sa iyo, anak. Oo, munti ko nang makalimutan. At sa kasama mo dyan si Bon Matthew. Sa lahat ng mga kaibigan natin dyan, kasama ni Carmencita, kanyang mga kasama sa bahay at mga kapitbahay. Ang Diyos ang mag-bless sa inyong mga buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang Diyos.
Nagaagian kagabihon, pag-abothan kaagahon. Nagaagian. Okay, Ate Beck, may nakapagkukumastahon? Ni Kristo ada. Mamaya Kuya Joel, katapos na naton word of inspiration mamayang gabi. Mamaya, aton i-detail ito ng Diyos sa aton. Okay. So, Panahon taan na itpulong sa Ginoo Kuya Joel. di ko yung kalimtang shout out na natin mga kasangkayan. Ano na po mga sangkay, Facebook, YouTube, mga YouTubers. God bless you tonight. Thank you for watching. Nga ninauton ta, salamat po sa Panginoon na binigyan tayo ng pagkakataon na magkasama-sama ngayong gabi. At sa lahat ng ating mga kaibigan dito sa Tanawan, mga kapatiran sa Panginoon, God bless you tonight. And I hope you are enjoying your night. Alright. Happy birthday para kay Iles Chantel Paredes. Ngayon, og sa lahat nga nag-birthday ngayong araw, happy birthday. 2020 yan na Kuya Joel. Yeah. Oh, Karayra Tulibas. November yan. November Ate Beck. 20, kang Rayra November 20. Tulibas. Maupay nga. Sabi mo, November 2020. November 20. Oo. Praise the Sige. Lord. So, happy birthday sa lahat na nag-birthday ngayong gabi. Ngayong araw na ito, sana po ay pagpalain kayo ng Panginoon. Glory to God. Okay, Ate Beck, dumako tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos. Bakit po tayo gabi-gabi ay merong sharing ng salita ng Diyos? Dahil po sinasabi po ng Biblia, faith comes by hearing and hearing the Word of God. Okay? Ang ating pong pananampalataya ay patuloy na lumalakas, lumalago sa pamamagitan ng ating patuloy na pagkikinig at pagkikinig ng salita ng Diyos. Kaya kung dumarating man ang problema sa ating buhay, ay ating itong mapagtatagumpayan. Hindi tayo nahihirapan dahil malakas po ang ating pananampalataya sa Panginoon. Kaya ngayong gabi, kung meron po kayong Biblia, ay buksan po natin sa 1 John chapter 3. Okay, Ate Beck, 1 John chapter 3. At babasahin po natin ito at buksan po niyo ang iyong mga Biblia. 1 John chapter 3 verse 11 hanggang verse 18. Ate Beck, pwede mong basahin mo, Ate Beck? 1 John chapter 3 verse 11 to 14. This is the message you hear from the beginning. We should love one another. Do not be like Cain, who belonged to the devil, one and murdered his brother. And why did he murder him? Because his own actions were evil and his brothers were righteous. Do not be surprised, my brothers, if the world hates you. We know that we have passed from death to life because we know our brothers. Because we love our brothers. Anyone who does not love remains dead. Okay, Ate Beck. Verse 15 hanggang 18. Anyone who hates his brother is a murderer, and you know that no murderer has eternal life in him. This is how we know what love is. Jesus Christ laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers. If anyone has material possessions and sees his brother in need, but has no pity on him, how can the love of God be in him? Dear children, let us not love with words or tongue, but with actions and in truth. Amen. Purihin natin ang Diyos sa pagbabasa. Tayo po ay manalangin sa gabing ito. Panginoon, salamat po sa gabing ito na Thank ikaw you, ang Lord. Diyos na aming pinaglilingkuran na patuloy na kumikilos sa aming puso. Ang aming pong dalangin, Panginoon, ngayong gabi na patuloy kang mangusap sa bawat isa, lalong-lalo na sa aming mga viewers ngayong gabi. Panginoon, patuloy mong palakasin ang aming pananampalataya upang kung dumating man ang mga pagsubok at mga problema sa aming buhay, ay amin pong itong mapagtatagumpayan dahil kasama ka namin, Panginoon. If God is with us always, Lord,
Yes. ay ito'y aming madadaig anumang mga problemang dumarating sa aming buhay. Panginoon, Yes. salamat po sa iyong mga salita ngayong gabi. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen and amen. So, welcome po ang ating mga viewers sa ating programang ito. At ngayong gabi, ang ating pong paksa ay very familiar po ang ating topic po. At ang ating pong topic is love one another. Bakit napakahalaga po ang pagmamahal sa bawat isa? Itong klaseng pag-ibig, hindi po ito ang pag-ibig na sinasabi ng mundo. Dahil marami pong klaseng pag-ibig, pinag-usapan natin dito sa ating programa na may iba't ibang uri ng pag-ibig. Meron pong pag-ibig in between opposite sex. Ito po ay pag-ibig na romantic love. Tinatawag yan romantic love. Okay? Ito ay pag-ibig ng mag-asawa. Romantic love. O sa Greek word, erotic love. Meron namang pag-ibig sa mga magkaibigan. Ito ay tinatawag nga brotherly love or phileo love. Okay? Pag-ibig ng mga best, mga best friend forever, mga beshi. Okay? Ito ay sisterly or brotherly love. At meron namang pag-ibig sa pamilya. Tinatawag ito na storge love sa Griego or family love. So yan po ang tatlo, huwag natin kalimutan. Pero meron pong pang-apat. The highest form of love, that is agape love. Ito ay divine love, ito ay makalangit. Ito ay pag-ibig na galing sa Diyos na hindi humihingi ng kapalit. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi humihingi ng anumang hawray-waray pa sinisering natin Ate Beck nga ibabalos nimo. Kahit di rin kita bumalos sa Ginoo, mahal pa rin tayo ng Panginoon. So, dito po ang ating pong binasa. Bakit po mahalaga ang pagmamahal sa isa't isa? Okay? Love one another. Sabi po sa verse 11, 1 John chapter 3 verse 11, this is the message you heard from the beginning. Inulit naman po ni John the Beloved ang sumulat nito. Ito ang mensahe na narinig na natin mula sa simula, that we should love one another. Hindi po love one another. Okay, waray-waray, love one means na magpapataasan tayo ng ating pride. Dahil sa mundong ito ngayon, sa mundo na ating ginagalawan ngayon, ay ang mga tao ay punong-puno po ng pride ang bawat isa, na hindi gustong malamangan. Subalit, kung ikaw ay sumusunod na sa Panginoong Jesucristo, nagbabago po ang ating prinsipyo sa buhay. Natututo tayong magmahal sa mga tao na hindi dapat mahalin. Mga taong mga unlovable. Subalit kung nang si Kristo ay pumasok sa ating puso, nagbago po ang lahat. Meron pong story sa Biblia na sinabi dito ni John the Beloved sa verse 12. Sabi ng salita ng Diyos, huwag nating tularan si Cain, who belong to the evil one. Siya po ay kampon ng evil one. And he murdered his brother. Pinatay niya ang kanyang kapatid. Bakit pinatay ni Cain ang kanyang kapatid? Sabi doon, because his own actions were evil and his brothers were righteous. Parang may halong pagkainggit. Parang may jealousy siya. Bakit ang kanyang alay ay tinanggap ng Diyos? At ang sa kanya ay mabuti naman ang kanyang alay. Wala namang diferensya. Bakit hindi tinanggap ng Panginoon? So, hindi po problema doon yung ano ang inaalay mo sa Diyos. Ang problema ni Cain at saka ni Abel ay ang kanilang puso. Ang puso ni Abel ay matuwid sa harap ng Diyos. Subalit ang puso ni Cain, kahit ang panlabas niya ay parang tama, pero ang kanyang puso ay puno ng jealousy, puno ng pagkainggit. Kaya pinatay niya ang kanyang kapatid. Kapatid niya sa laman, pinatay niya dahil lamang na ang kanyang alay ay hindi tinanggap ng Panginoon. Kaya iniutos ng Panginoon na huwag nating tularan si Cain, na wala siyang pagmamahal sa kanyang kapatid. Ang iniisip lang niya ay ang kanyang sarili.
Yun talaga ang nangyayari, Ate Bek, na kapag ang iniisip mo ang pangsarili lamang mo na pangailangan, hindi mo nakikita ang pangailangan ng iba. Kaya kapag ang ibang tao umaangat, parang gusto mo silang ibalik sa kanilang dating buhay. O hinuhugot mo sila. Hindi ka masaya kung sila ay nagiging successful sa buhay. So ngayong panahon na ito, maraming mga Cain. Maraming mga Cain. Kaya sabi ng salita ng Diyos, do not be like Cain. So wag nating tularan si Cain. Okay? Sabi sa verse 13, 1 John chapter 3 verse 13, do not be surprised, my brothers, if the world hates you. Pag sinabi nating world, yun po ay mga tao. Huwag kang masurprise na hindi lahat ng tao magkakagusto sa iyong ginagawa kahit tama, mga kaibigan, mga kasangkayan. Bisan pa maupay mo ginbubuhat, hatubangan ng tao, hindi po lahat ng tao ay makaka-appreciate sa kanilang ginagawa, sa iyong ginagawa. Kaya mas mahalaga na ang appreciation ni Lord ang mahalaga sa ating buhay. If these people, yung ating mga nakapalibot sa atin na mga tao ay hindi masaya sa iyong ginagawa na tama, ay sining pahawari-wari, ay nahirapaggagari. Anyway, si Lord ay masaya na gumagawa ka ng kabutihan. Yon ang mahalaga. As long as the Lord approves what you do, which is good, and for the benefit of all people, then ikaw ay bibigyan ng reward ng Panginoon. So wag na natin gagaran o hayaan na natin. Wag nating patulan yung mga taong ganon. Kasi anong paninira lamang sa ating buhay. So do not be surprised, my brothers, if the world hates you. kahit gumagawa ka ng mabuti, Ate Vic, talagang people will still hate you. Okay? Ayaw nilang maging successful ka sa iyong ginagawa. So gusto nila na sila ang aangat. Sila lang ang aangat. Hindi ka aangat. Pero okay lang yan, mga kaibigan. As long as ikaw ay maayos ang iyong puso and you know na wala kang nasasaktan na tao, okay? Ang importante na si Lord ay nalulugod, masaya sa iyong ginagawa. Huwag kang ma-surprise. Kasi hindi lahat ng magandang ginagawa natin ay ina-appreciate ng mga tao. Most people do not appreciate what you are doing, which is good. Okay, verse 14, 1 John 3:14. Sabi po dito, we know that we have passed from death to life because we love our brothers. Medyo malalim po ang kahulugan. Sabi po dito, alam natin na tayo ay hindi na papunta. Ang ibig sabihin po dito, hindi tayo papunta sa kamatayan o sa kapahamakan. Okay? Tayo po ay papunta sa buhay na walang hanggan. Dahil po tayo ay nagmamahal sa ating mga kapatid. Ang pag-ibig lang ang susi ng lahat sa lahat ng kaguluhan sa mundong ito. Bakit po nag-aaway-away ang ating pong society, ang ating paligid? Dahil po wala pong pagmamahal. Sabi nga ng pandemic, not hate but love. Okay? Marami tayong mga posters, mga promotion, not hate. Pero kahit anong gawin ng mga tao, talagang may hate pa rin. Bakit po? Kasi hindi si Kristo naghahari sa kanilang puso. Subalit kung si Kristo na naghahari sa kanilang puso, kahit ano pa ang ginagawa ng tao sa kanila, they will still love their enemies. In fact, sabi ni Jesus, love your enemies. Bless them and do good to them. Pray for them and do not curse them. Bless them. Ate Vic, parang oo, anong sabi mo? Amen. Amen. Talagang ganon. Kahit ako, naka-experience ako kahit anong ginagawa mong mabuti, ay hindi talaga ma-appreciate ng mga tao. Ayan mo sila. Dahil may pagkainggit. Yeah. Katulad kay Cain at saka Abel, magkapatid nga sila. Lalong-lalo na kung hindi mo kadugo. Yeah. Lalo silang maiinggit. Kapatid nga ni Abel ay nainggit. Lalo-lalo na yung mga tao. Hindi sila nagsusweldo sa iyo. Oo. Hindi naman sila ang talagang nagbibigay sa iyong pangailangan. Yeah. Okay? Kung yan ang mga taong yan ay walang connection sa iyo. Mm-mm. Alright.
So sabi dito, anyone who does not love remains in debt. Ibig sabihin, sila ay, debt means separation. Separation from God. So ang mga taong hindi nagmamahal sa mga taong hindi dapat mahalin, they remains in debt. Okay? Nananatili sila sa kamatayan sa pagkahiwalay sa Diyos. Kaya hayaan na natin sila, mga kaibigan. Praise the Lord. Okay, next verse. Medyo mahaba ito, mga kapatid, pero bibilisan natin. Verse 15, anyone who hates his brother, ito matindi ito ha, anyone who hates his brother is a murderer. And you know that no murderer has eternal life in him. Adibek, medyo mabigat ang salitang ito. Ang murder po ay hindi yung nakapatay ka ng tao actually. Ang murder, ang pagpatay ay nagsisimula sa pag-iisip mo pa lang sa iyong puso na merong kang hatred sa kanya, ikaw ay nakakumit na ng murder. Katulad din sa sinabi ni Jesus nga, he who looks after a woman and lusts after her, kung nakakita ka na isang babae na merong kang pagnanasa, ikaw ay nakakumit na ng adulteryo. Nakagkasala ka na. Pagtingin pa lang, pagtitig mo pa lang na merong pagnanasa. So hindi masama ang tumingin ka sa isang babae o vice versa. Pero kung merong ang pagnanasa, ikaw ay nagkasala ng adultery. Ganon din ang murder. Ang penalty ng murder ay pagkakulong. Okay? Pero kung heinous murder, grabe na pagka-murder, noong unang panahon ng mga ibang presidente, ay silya electrica or death penalty. Okay? So, ang ating pong buhay ay dapat po wala tayong hinanakit sa puso natin sa ibang tao dahil nakakakumit po tayo ng murder. Okay? Ang murder ay isang kasalanan. Sa hindi ka lang magmahal, instead na magmahal, meron kang hinanakit sa puso, that's murder. Okay? Okay ang iyong pagkikitungo sa harap, Ate Beck. Pagtatalikod ng taong yan, ay hinihiwa-hiwa mo ang kaniyang buhay, sinisiraan mo ang kaniyang pagkatao, ay para mong pinapatay ang personalidad ng taong yan. So in the sight of God, the sin of murder, ang kasalanan ng pagpatay ay nagsisimula sa puso, hindi po sa actual. Sa isip. Sa isip pa lang ay nagkakasala tayo. Kaya napakahalaga na ang bawat tao ay merong pagmamahal sa Diyos. Instead of hate, ay magkakaroon ka ng pagmamahal sa tao. Amen. Okay, verse 16. This is how we know what love is. Ano talaga ang tunay na pag-ibig? Jesus Christ laid down His life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers. Ang pagmamahal pala ay ang pagbibigay ng iyong buhay. Hindi lang sinasabi na, I love you, tapos kung nandyan na sa mahirap na sitwasyon, iiwan mo. Iniiwan mo ang isang tao at pinapabayaan mo. Hindi yan tunay na pagmamahal. Dahil ang tunay na pagmamahal, handang mamatay para sa kanyang minamahal. Ganyan ang ginawa ng ating Panginoon. Hindi lang sinabi niya, for God so loved the world that He gave His only Son. Talagang pumunta dito si Jesus sa lupa upang bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Bigyan tayo ng pag-asa na mabago ang ating mga buhay. Kaya si Jesus ang ating example na ibinigay niya. Loving is giving. Sabi nga, you can love, or you can give without loving, but you cannot love without giving. Ulitin ko po. You can give without loving, but you cannot love without giving. Ibig sabihin, pwede ka magbigay ng kahit ano, pero walang pagmamahal. Parang napilitan ka lang. O parang pasikat lang sa ibang tao. Subalit ang mga taong nagmamahal ay hindi talaga nila mapigilan to give something. An expression ng kanilang pagmamahal. Kaya ang ginawa ng Diyos, Ama, because He loves us so much, He gave up His only Son to die on the cross. Mahal niya ang kanyang bugtong na anak.
Subalit mas mahal ka niya, kaibigan. Kaya ibinigay niya si Jesucristo sa atin. Glory to God. Palakpakan natin ang Panginoon, Ate Beck. Okay? Sana po narinig yung ating palakpak. Glory to God. Okay, verse 17, second to the last verse. Sabi po dito, if anyone has material possessions and sees his brother in need, but has no pity on him, how can the love of God be in him? Kung nakakita tayo ng isang kaibigan, okay, kapatid, na nangangailangan ng tulong, at meron kang kakayahan na tulungan siya, at hindi mo tinulungan dahil nag-aalangan ka, ang sabi ng Biblia, nagtanong ang salita ng Diyos, paano ang pag-ibig ng Diyos nasa sayo, hindi ka nga mapagbigay ng tulong sa mga taong nangangailangan. Lalo-lalo na yung mga taong stranger. Kasi maraming mga scam, di ba? Mga nangunguwat, mga nanlalamang. Pero subalit kapag tayo ay nagbibigay sa mga taong nangangailangan, pinagpapala po tayo ng Panginoon. Kasi ang mga taong ito ay hindi makabalos makaganti sa iyo sa iyong ibinigay. Ang Diyos ang nagre-reward sa iyo. Lalong-lalo na sa mga taong walang kakayahan na ibalik ang iyong tulong. Si Lord ang bumabalik sa tulong sobra pa sa ating ibinigay. Okay. So, yan ay tinatawag na love in action. Okay, last verse. Dear children, ito na naman, hindi na tayo tinawag ng Diyos na dear friends. Mas closer ang tawag ni Lord sa atin. Mga anak, let us not love with words or tongue, but with actions and in truth. Kung tunay po tayong nagmamahal, hindi lang sa salita, hindi lang sa bibig na sinasabi natin, but with actions and in truth. Ano pa ibig sabihin? Ang ating pong pagmamahal ay nakikita yan, nararamdaman ng ating mga kasama sa bahay, sa ating pamilya. Kaya napakahalaga ng ating pagmamahal ay may pakita natin, iparamdam sa ating mga anak. At sa katotohanan. Ibig sabihin, walang halong pagsisinungaling sa katotohanan na ang iyong ginagawa ay hindi nag-i-expect ng kapalit. Kasi Ate Beck, marami ngayon ang gumagawa ng mabuti, pero sa huli, sa bandang huli, parang may utang ka na nga kabubuton. Ano? Humihingi, nanunumboy, nagbinulig ka iya, tapos sa katapusan, may kang ginahangyulat nga bulig. Yun ay parang, yun ang paraan ng mundo, Ate Beck. Ang sistema ng mundo na tumutulong tayo, but with string attached, mayroon palang may higot. Sige, tinutulungan kita, pero at the end, meron tayong kapalit. Pero dapat po, no string attached. Kapag tumulong tayo sa ating kapwa, walang kapalit, mga kaibigan. Dahil tayo po ay mga anak na ng Diyos. So, God is encouraging us to love one another. Walang halong sinungaling, walang halong panlalamang, kundi purely loving other people dahil tayo unang nakaranas ng pagmamahal ng Diyos. Let us pray right now, mga kaibigan, mga kapatid sa Panginoon, na sana po ang ating pagmamahal ay galing sa Diyos. Hindi lamang galing sa atin. Kasi kung galing sa atin, Ate Beck, madali tayong ma-discourage. Lalong-lalo na yung mga taong tinutulungan natin ay hindi marunong magpasalamat. Pero kapag tumulong tayo, ayon sa kalooban ng Panginoon, si Lord na ang mag-bless sa iyo, kaibigan. Hayaan mo sila kung hindi magpasalamat. Kahit nga si Jesus, pinagaling niya ang 10 may leprosy. Ilan ang bumalik na magpasalamat? Isa lang. Out of 10, isa lang ang bumalik. Kaya hindi yan surprising na bihira lang ang taong nagpapasalamat. Bihira lang mga ungrateful. Mga ungrateful ang mga tao. But for us, na tumulong, ibabalik ng Diyos ang siksik, liklig at umaapaw na pagpapala.
Okay, let us pray right now. Natulungan tayo ng Panginoon na araw-araw ating pong isabuhay ang pagmamahal na walang kapalit, walang hinihinging kapalit mula sa mga taong minamahal natin. Panginoon, salamat po sa gabing ito. Yes, Lord. Ang iyong salita ay makapangyarihan na patuloy na gumagabay sa amin, Panginoon. Ang iyong salita, Panginoon, ay nagbibigay sa amin ng kalakasan at maayos ang aming mga relationships, maayos ang aming pamilya, maayos ang relasyon ng mag-asawa at mga anak. Lord, ang aming dalangin ngayong gabi na ang bawat isa ay matutong magmahal na walang hinihinging kapalit, Panginoon. Yes, Lord. At alam namin, Panginoon, ang pag-ibig mo ay makapangyarihan. Your love is powerful. At handa ka, Panginoon, magmahal at ibigay ang lahat sa amin kahit ang iyong anak na si Jesucristo ay binigay mo upang kami ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Panginoon, salamat po sa iyong presensya ngayong gabi. Pagpalain mo ang bawat isa. And we give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen and amen. Okay, merong awitin ito, Ate Beck. Ikaw ang siyang kailangan ko. Okay, ikaw ang siyang kailangan ko. Saan yung Ate Beck? Parang, okay. Okay. Praise the Lord. Karikuhan nga para haakon, kamit nga haakon, mahataghin kalipay. Ano nga usahay, diri ngayon maupan. Danayan ginhihinang yapo, an ako hangdon an kilalon. Bisan kun natuman ko an kinaruruyag, an kalipay haakon hirayo lagihan. Ikaw ngay an Ginoo an kinahanglanon, kung mga waray katapusan iginhatag akon, di ko nakaruyag mahirayo haimo karikuhan ko, gugmahan Ginoo. Kay bahandi ko ang pugmamo, puno ang kasing-kasing ko, karikuhan nga hasukol diri magkukulang, karikuhan han Ginoo waray katapusan. Ikaw ngay an Ginoo kinahanglanon ko, kung mga waray katapusan iginhatag akon, di ko nakaruyag mahirayo haimo karikuhan ko, gugmahan Ginoo. Aton na nasayuran magraot nga hingyap, ano nga nagpipirit naruruyag bisan hakarat
Okay. Meron po tayong prayer request, mga kaibigan. I-explain po na ng sandali. Isa pong tatay nagpapapray sa kanyang anak, around 10 to 12 years old na anak na lalaki. Kambal po ang kanyang anak. Nag-send po siya ng isang video. Ang kanyang anak ay meron pong sakit ng leukemia. At during pandemic, ay naging maayos po ang kanyang anak. Pero lately po, last month, ay nadiskubre po ng mga doktor kasi yung anak nila ay sumasakit ng matindi ang kanyang ulo at isinugod nila sa PGH ngayong buwan. So ang tatay na ito at ang mga magulang ni Alexis, ang batang ito si Alexis, mga 10 to 12 years old, lalaki, ay meron pong nadiskubre ang ulo ni Alexis na meron pong bukol at saka tubig. Bumubukol po at saka may tubig ang kanyang utak, ang kanyang brain. Matinding sakit po at hindi makayanan ng kanyang anak. Kaya nung isinugod sa ospital, sabi ng doktor, obserbaran lang muna siya kasi delikado po kung operahan at kunin yung bukol at saka yung tubig sa kanyang utak. At saka meron pa siyang history ng leukemia. So napakahirap pong sitwasyon nila. Nandoon na siya ngayon sa PGH. We will pray. Umiiyak po ang tatay na nagpadala ng kanyang video clip sa aking messenger na humihingi ng tulong ang panalangin. Kasi ang doktor walang magagawa. Kung operahan ng kanilang anak, magiging gulay ang kanyang sitwasyon after operation o ikamatay after ng operation. Mananalangin tayo kay Alexis sa mga oras na ito. Hindi ko kilala ang tatay pero hindi na kailangan makilala natin. Let us pray na ang Diyos ang magpagaling sa batang ito na nakakonfine ngayon sa PGH sa mga oras. Let us pray. Father, in the name of Jesus. Hallelujah. Panginoon, dumudulog kami, Panginoon. Nararamdaman namin, Panginoon, ang bigat ng puso ng mga magulang ni Alexis, Panginoon. Isang batang mayroong bukol at may tubig ang kanyang utak. Panginoon, hindi makayanan ng bata ang nararamdaman na sakit sa kanyang ulo. At sabi ng mga doktor ay wala silang magagawa kundi obserbaran lang muna, Panginoon. Sa mga oras na ito, habang nandoon sila sa PGH, Lord, ang aming dalangin ang iyong mga anghel ang bumisita sa kwarto, Panginoon, kung saan ang batang ito. Yes, Lord. Lord, palakasin mo ang pananampalataya ang tatay na ito. Yes, Lord, na sana maibsan ang kanyang kabigatan sa kanyang puso. Panginoon, sa pangalan ni Jesus, Lord, pinapalayas namin, Panginoon, ang bukol at saka tubig sa utak ng batang ito in the name of Jesus Christ of Nazareth. Yes, Lord. Sa mga oras na ito, Panginoon, ang aming dalangin, Lord, na gumaling ang batang ito, Panginoon. Amen, Father. Dahil naniniwala kami na meron pang pag-asa, Panginoon, ang batang ito. Na sinabi ng tatay sa video, laban lang anak, laban lang. Umiiyak ang tatay habang hinahawakan niya ang kanyang anak. At ang bata, Panginoon, ay nasa murang isipan pa, Panginoon, at meron pa siyang, Panginoon, panahon na siya ay magkaroon ng buhay, dagdag na buhay, Panginoon. Ang aming dalangin, Panginoon, na magkaroon ng himala sa mga oras. Amen. In the name of Jesus, Amen, bring Lord. a miracle of Jesus. healing right now. Yes, Lord. And by the power of the blood of Jesus, matunaw ang bukol sa kanyang utak at mawala ang tubig sa kanyang utak. Sa Amen. pangalan ni Hallelujah. Jesus, we declare your Yes, healing Father God. power, Yes, O God, Lord. right now. Yes, In Jesus' Jesus. name. In Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. Yes, By the Lord. blood of Jesus and by the stripes of Precious Jesus, Lord. Hallelujah. this child is healed in Jesus' Yes, name. Father. In Jesus' name. Purihin ka, Panginoon. Salamat sa tugon sa aming panalangin. Sa pangalan ni Jesus. Yes, Lord. Amen. Amen and amen. Purihin Yan, ang Lord, padayon kami nag-aampo, Ginoo, kanimo mga anak, Lord, nga may da mga balatian. Especially, Ginoo, kang Brother Lando, nga naa siya, Ginoo, irapan ni Malay para makarecover siya, Lord, sa iyang operation.
We believe, Lord, your healing hand, Ginoo nga Yes, magkakapot. oh Lord. Yes, Di ka nga Jesus. niya ulo nga to niya dapa-dapa. Salamat, Amay, hang katambalan niya mong gihatag. Ug usab gihapon kan Charlene, Lord, ako nagaampuhan imo, Ginoo. Gamhanan nga kamot Yes, magahiram oh Lord. hairang Yes, mga oh Lord. operasyon, Lord. Nga milagro ini, Ginoo, nga maupay dayon, Lord. Yan ang mga medisina nga irang gintutumar, gamiton mo ini, Ginoo. Han madagmit nga pagka-recover nira, Lord, in Jesus' name. Lord, may daman mga espiritu, Ginoo, han cancer, Lord, kuha ini in Jesus' name. Yes, oh Lord. Diri ini magpapadayon, Lord, hapan lawas, Ginoo ni Charlene, kundi Ginoo ang imong milagro, ang imong mahal nga dugo, Yes, oh ang Lord imo, Jesus. Ginoo, pagkiwa, Lord, ang irang mga panlawas, Lord, pati kang Barlando, salamat sa imong gahom, Amay. Ikaw, Ginoo, amo ang Dios nga mananambal. Yes, Salit, oh Lord God. Lord, amo, Ginoo, ginhangyo ang imong gahom. Yan ang atak na nga hika pa nira mga panlawas, di ka nga nira ang ulo nga to nira dapa-dapa. Yes, oh Jesus. Anamon, Thank you, Ginoo, Lord. may bubulig ka ira, Lord, ang mga pag-ampo labaw sa nga tanan, ang pagtuo, Ginoo. Animo, Ginoo, pagkiwa ira, pag-upay ira. Yes, Kay imo ang Jesus. kagamhanan, Ginoo. Ikaw man, Lord, ang tag-iya sa ilang lawas o kinabuhi salit. Upaya sila, Lord, and we believe, Lord, ang ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Purihin ang Amen. Diyos. Thank you, Jesus. Okay. Hallelujah. We believe God answers prayer. Amen. and Thank you, amen. Jesus. Purihin ang Diyos. Okay? Song anay kita, ako'y laang maglingkod, Kuya Joel. Okay. Ako ilaang maglingkod para sa ating lahat. Kinabuhi ko mapunaw, ura-ura na hinbutlaw, nagpagula ang akong pag-abang, akihan mga hata, nawara ang kabiduan. Nagmaupay ang kahintang, paglaon ko at ikaw lahain mo. Ikaw ang kinahanglan ko. Han akong pagkarawta, handog mga hatag, kalipay ang akong inabang. Na para ang tanan nga kuriko, kinabuhi nagbago, agihain mo. Ikaw, Jesus, ang buli ko, ikaw ang kalamragan ko, ikaw ang kalipayan ko. Ikaw ang kinahanglan ko. Yes. Yes, Lord. Hallelujah. Lord, nag-agree kami namon mga pagtuo salit, Yes. Ginoo. Damong salamat han kabatunan na namon mga pag-ampo. Yes, Lord, release your healing power in Jesus' name. Amen. Panginoon, pagalingin niyo po in Jesus' name. Yes. Thank you, Lord. Yes, salamat po, Panginoon, sa iyong healing kay Alexis. Ikaw po, Panginoon, ang may-ari ng lahat. Ikaw ang best na doktor. Thank you, Lord, for the healing power will flow right now and everybody will be healed in Jesus' name. Yes.
Yes, in Jesus' name, above all names and by the power of the Holy Spirit, praise the Lord. Hallelujah. Amen. You are a miraculous God. Amen to all the prayers. Yes, Lord. Thank you for your healing sa aming mga kapatiran ng mayroong mga sakit. Amen. In Jesus' name, you will be, in Jesus' name, be healed by your precious blood. Thank you, Lord, for the healing right now. Thank you for the healing, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sa lahat nga nag-agree sa atong mga pag-ampo, ang Diyos may bubuhaton na aton mga Amen. gimbabanggit. Amen. Sa mga pag-ampo kasi, Kuya Joel, labi na iton ang mga sakit nga, mga critical na. Kailangan ito gimbabanggitit ngaran. Yes, amen. Oo. Makasangkayan, once mag-pray ka nga, kinahanglan binabanggit ko ni mo iton ngaran, iton tawo, para mo direct iton specific para iyak kinabuhi. Salit mo nga salamat hanaton na pagsuportahan naton mga prayers nga nang padayon ang Dios magaupay, no? Sa tanan nga nakakabati nga may mga balatian yan. Yes, oo. All things work together for good to those who love God and called according to His purpose. May purpose ang Ginoo. Siguro gusto sa Ginoo nga habang nag-stay ka diya sa imong panimalay, makigistorya ka sa Dios nga siyang tagiyahan aton lawas o kalag. Salit mga kasangkayang ko nga tanan nga namamati ha aton niya nga gabi. Ang Dios gudla may pagburutan nga siya gudlaan magtarambala aton. Hiyait maghataghan aton mga panggingkikinahanglan ngan yes, salamat sa Ginoo. Hanimo pagpamati. Ngan ang Diyos magapanalangin ha aton mga kinabuhi. Yes. Salamat Panginoon. Salamat po Panginoon sa iyong pagmamahal sa amin kahit kami ay nakakalimot danay haimo. Okay, mga kasangkayan. Padayon lang kita pagtuo ha Ginoo. Ini naton gimbubuhat para ini ang kahimayaan sa Ginoo. Salita naton mga pag-ampo. Dako ini og kahimuan labi na kay nag-agree kita nga tanan dinhi bisan na Facebook la ano. Waray distansya sa atong mga pag-ampo mga kasangkayan. Nga tanan kita habang nag-aampo kita ang Dios namamati nga nan pag-agree nato ang Dios may bubuhaton pa. Okay, we will pray for the OFW. Yes. Ating pong ipagpatuloy po ang ating panalangin sa lahat ng mga OFW na nandyan ngayon, nakikinig habang ikaw ay nagtatrabaho. Sana po ay nasa mabuti kang kalagayan. So, join us with Ate Beck at sa lahat ng ating mga viewers to pray sa ating pong mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Panginoon, sa mga oras na ito, Yes, ang aming Lord. pong dalangin, Thank ang you, aming pong Jesus. mga kaibigan, ang aming pong mga kasangkayan, Lord, na nagtatrabaho, hagawas sa nasod sa Pilipinas. Panginoon, ang aming dalangin na patuloy mo silang bigyan ng kalakasan araw-araw, na hindi sila magkakasakit, Lord. Yes, Na Lord. kung sila ay magkasakit man, pagalingin mo sila sa mga oras na ito. Anumang karamdaman na lagnat, o sipon, o In ubo, Jesus' name. o dahil Covid sa positive in Jesus' pagkapagod o meron mga virus, Jesus' Panginoon, name. sa pangalan ni Jesus, Hallelujah, hallelujah. we declare, O God, your healing power to flow Lord. in a supernatural way sa buhay ng aming mga kaibigan na OFW. Lord, Hallelujah. saan man sila naroroon right now, at kahit sa Panginoon sa mga makikinig sa programang ito, after ng programang ito, bigyan mo, Panginoon, ng anointing Yes, na sa kanilang pakikinig ay dumaloy ang kapangyarihan ng Diyos at sila'y gumaling sa pangalan ni Jesus. Yes, Lord, we declare your goodness, Lord, your faithfulness ay patuloy na maranasan ng aming mga kaibigan sa mga oras na ito. Itong aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Napadayon kami Amen. pag-pray, Lord. It amon leader hanamon bungto Ginoo. Hanamon mayor pati niya Yes. pamilya pati ang mga nagtatrabaho sa munisipyo, Lord. Pati ang mga konsihalis, Yes, barangay Lord. captain, ngan mga barangay konsihal. We pray, Lord, for
protection sa ilang mga kinabuhi. Yes, oh Jesus. Nga waray Ginoo mga buhat Lord nga makakapasira ha Yes, ira mga in kinabuhi. Jesus' Labi name. na ato Ginoo ang nagbuhatin maupay para Ginoohan ikakaupayhan mga katawhan. Lord, i-bless mo hira Ginoo, protection ni hira, tabunin sila sa imong balaan nga dugo. And we pray Lord ang amon mga kapulisan. Yes, oh Salamat Lord ang imo pag bendisyon na ira pati namon presidente Lord. Yes. Bisan damot mga batiko sa iya, but thank you Lord nga ikaw Ginoo maghatag hayag maupay nga hunahuna, maupay nga panlawas, Yes, protection Lord, bisan damot mga problema makayanan niya ini nga tanan. Thank you Father God, bisanan mga BGMP trainees, ikaw Lord magatiman ha ira Ginoo Yes, O dito Lord. Lord, han Laguna, In Jesus' name. Camp Vicente Lim, ug sa diin man Lord mga ang mga BFP nga mga trainees, mga Yes. PNP trainees, Lord, we pray, mga nurses, mga Yes, doctors, in Jesus' Lord, name. midwife, Release. mga medtech, Lord, Yes, nga Lord. nagtatrabaho para makakaupay o para pagbulighan mga katawhan, Yes, Lord. Lord. Suportahin sila, Lord, nga waray makakapikto nga mga Amen. virus sa ngaran ni Amen. Jesus. In Jesus' name. Lord, salamat kaupay nga Oh, din glory ikaw, to Lord, magahatag kanira shield, sugadhan balaan nga dugo, amot ira shield. Cover them, Lord. Nga any Jesus' person nga ira madadaop bisan mga positive man. Pero Lord, ang mga doktor, mga nurses, mga medtech, Ginoo diri sila maapektuhan, Yes, Lord. in Tungod kay Jesus' ang gahom nimo amot magtabon na ira ugad. Damo nga salamat, Yes, Lord. O Lord. Namon gyapon mga viewers, i-bless mo nira mga kinabuhi, Ginoo, padayon ka mag-bless anira mga financial needs, Yes, thank you, anira Lord. Thank you, Lord. family relationship, Lord, nga magkamaada, maupay nga relasyon. Ngan Ginoo, salamat, Lord, bisan ang husband and wife relationship. Amen, Bless amen. them, Lord, pati anira mga children nga nagtatrabaho hagawas, Lord, bisan na namon mga anak, Lord, nga trabaho hagawas, pati Ginoo aniba Yes, nga O mga Lord. kanakan, Lord, mga kaganak Jesus. nga naga-view Thank you, haamon nga may mga anak nga nagtrabaho hagawas sa Pilipinas. Lord, salamat sa Yes, comfort, thank you, Lord. sa Thank you, protection nga mo gihatag kanila. Lord, i-bless mo ang mata ko sa hamon nga ni dinhi Ginoo nga naga-view hini nga atong programa nga magpadayon pa ini Ginoo hantod sa imong pagbalik. Lord, bless us all together in Jesus name. Amen and amen. Mga kasangkayan, mag-ano man kita kay tungod na aton oras ini nagtitikahalipot. Maram ako nga itaton pagampo kulang laining higayon. Pero itaton pagampo mga kasangkayan magpapadayon. Ano? Dili lahay ni nga aton taramdan. So salamat ha Ginoo iyo pag Yes. join hanaton mga pagampo. Okay, mga pangumusta ha, imo Kuya Lando Ortiza, Ate Salud, Ginny, Teresa, Marta, Norbin, ngan Ate Biti. Madamo nga salamat, Ma'am Pini, ngan Ma'am Pini Tixon, ngan Sally and Nonoy, pati Big Big, Yes. Ate Eva, Ate Teresa, Ate Carmen, Yusel, Ate Jingle, maupay nga gabi, Ma'am Pili, ngan, ano pa ini, Ate Corazon, and then Ate Mita Songgalia, Alright. maupay nga gabi, Ate Michelle Suyusa, and iba pa, Ana Maria, Elisa Ridonia, Yes, thank you. maupay nga gabi, hayo pag kita, pakigao po dato niya na nga gabi, yan nakarayo na ini. Yes, Yan thank mo you. nga salamat, Ate Evelyn, Ate Mercy, Ate Gisa. Yes. Nga tanan natin nga Tanan. mga viewers, Kuya Juhan, maupay nga gabi, tanan nga mga viewers nato Yes, niya na nga thank gabi, you so Kuya much. Hilda, Ate Helda, nga tanan diri na naton usa-usa, damo kaupay nga salamat. Hani yung mga kinabuhi, ang kasalamat Kuya Joel, hani mo pag pray nga nakipag-share ni mga Okay. pulong. Ini Ate Rebecca Magasiring, maupay nga gabi. Nganda mo nga salamat. God bless you. Ay yung nga tanan. Okay, don't forget mga kaibigan, pag-like and follow hininga page, Kuya Joel Ate Vex. Diri pa ka mo follower hininga page, paki-follow.
Ngan, para ka mo ma-update ang mga live prayer and counseling hini nga programa. Ngan, don't forget gihapon mga kasangkayan, pakibisita po ang ating YouTube channel, Kuya Joel and Ate Beck. Okay? At mag-watch muna tayo for mga 3 minutes before you like and subscribe hanaton YouTube channel. Ngan, i-share nato mga kasangkayan. So, maupay nga gabi, han iyo pag kigupo na amon, magandang gabi po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo ng Panginoon at patuloy po kaming mananalangin na pagpalain ang ating pamilya at ang ating mga sarili. God bless you and good night ha aton nga tanan. God bless. Bye! Bye-bye. Sweet dreams sa iyo. See you tomorrow. The same hour, 9 to 10 p.m. It's Thanksgiving night. Yes, Thanksgiving night. Salit, magpapasalamat kita ha, Ginoon taning nga gimbuhat ato mga kinabuhi. All the glory and honor belongs to God.